So, mo ato tag sentro kay bisugo ta sa tong lulan no kay butan biya ta. Sana all butan. So, nindot kayo diri ko maagi sa kakahuyan. Nindot kayo diri kay di na kayo init pud ba. So, that's it for today. My outfit for today na simple lang, t-shirt and then pants. So, see ya. Thank you for watching. Hi everyone! So now, diri sa munisipyo. Actually, diri mi ni agi guys. Diri ko ni agi kay dito raman paigon ang sa ilang kalula. Diri mato kag sentro because na ay paliton. So, ito ng person. So, alam kayo, rindot kayo. Munisipyo. Municipal of Josefina. So, ayun, magbayad sana ako sa aking babayarin sa aking utang, kaso pwede pa daw sa February 26. So sa February 26 na ako. So now, dahil ginutom ako, kakain ako ng shumay lang tayo ha. So ayan, pilang shumay? So, hi everyone. So, this is my food today. Dahil nagsipid tayo, dito tayo. This is our food. So, yeah.
Bye. Thank you for watching. Falling. So guys, away na ako. Ang lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Kusog ang hangin guys. So, that's it for today's video. Hike ta pa uwi. Mga 20 minutes din. Papunta dun sa bahay ng lola ko. So, namin lang akatiya dilin. Magkuha miog. Ang sa'yo ngalan, anak la? Madre de Agua. Wala pa man. Cute. Filmero po na nila. Oh. Ay, cute. Ilang baboy. Madrid de Agua. Si Lola. Cute. Ay, mo din na. Baby, okay. So, hi everyone, pauwi na kami kasi gusto kong kumain ng koryoso. So, see ya. I'll update you later. Tapos na nanguha si Lola ng Madre de Agua para sa rabbit niya. So, bye! Ayun, nindot, magsige balik-balik din ang mga nalatag balon. Bartir sa lutya. Ang koryoso. Naglungag mag So yummy. kaon siya no. Mani na siya magkuri dito ako may pamalit yung charger ako kaog yung Bisaya gabi kaog din. It's a beautiful day. Hi. Coffee sa kahaponon. Sup? What's up? May kuryoso guys. O, mukhaan ba mo ani? Lami kayo ni guys. Parisan ulit. Kanang ginamos ka na kamatis. Ako kay mag-coffee. Din guys, na-shock ko eh. Diba lami kay amo snack. Karong hapon na. It's 4 p.m. So let's eat. Let's eat. Nice. It's dragon fruit coffee.